Hey guys! Welcome to another episode of CondoSerye, your favorite series here on YouTube. So, andito ako ngayon sa kusina, mag-share ako ng mga favorite kong organization tips para sa mga pagkain, sa mga pantry. So, dito, naglagay ako ng coffee area. Yung mamaya pa makikita mo yan. Tapos ito, yung mga condiments, yung mga spices. Tapos dito naman, ayan, for sure magugustuhan mo to para sa mga pantry area mo, sa mga iba't iba pang mga condiments, yung mga stock na food. So, tara, start na tayong maglinis. Okay, so ngayon naman, mag-aayos ako dito sa kusina. Meron din akong mga binili na items pang organize. Favorite ko yung maayos, tsaka hindi nakaganito yung mga tetra pack, yung bote, yung mga items. So, pinakauna, itong bote.
So, ito na yung itsura. Maganda talaga kapag merong mga organizers. Ayan. So, hindi pa lang ako nakakapag-grocery. Medyo kulang yung laman. Pero dito, yung mga drinks. Ito naman yung condiments. Tapos, konti pa lang din yung itlog. Pero ayan, mas maganda to kapag puno. Tapos, mga drinks, gulay. Ayan. Kailangan ko pa mag-grocery para mapuno tong ref. Ayan. So, mas maganda yung kusina kapag mas organized. Ako, favorite ko yung hindi ko na nakikita, yung mga brand ng suka, toyo, ganyan, yung ketchup. Tsaka mas maiengganyo ka magluto, tsaka kumain kapag maayos yung kusina. So, ayan. Yung mga ganito, pwede mo naman lagyan ng label. Pero minsan kasi nag-iiba-iba ng content yung mga nakalagay dito. So, hindi ko na nilagyan ng label. Makikita mo naman. Maganda kasi kung clear, kahit na hindi mo na siya lagyan ng label, alam mo agad kung anong nasa. I hope na enjoy mo tong episode at meron kang nakuhang tips para sa paglinis ng bahay. Check mo na lang description box para sa mga links ng mga items at saka mga related vlogs na na-mention ko sa vlog na to. So, subscribe kung first time mo ka napanood. Follow mo ko sa Instagram, Facebook at RealAsianBeauty and on TikTok at Kristine Roses. So, I'll see you next time. Bye!